Ayan guys, bali andito na naman tayo kay Pure Gold ng Diparo. Kasi, ayan, mamimili na naman tayo. Bali, ang target ko talaga dyan ngayon is mga chichirya. Tsaka sasamahan ko na rin ng ibang grocery. Tapos, ipapadeliver ko na lang pagka umaga kasi hindi kakayanin ng motor natin dahil kasama ko pa yung bunso kong anak. Ayan guys, alam nyo ba, enjoy na enjoy ako ngayon mamili kay Pure Gold kasi nga naiipon ko yung points ko. 'Di ba? Nung mga nakaraan is kay grocery tayo. Bumibili pa rin naman ako kay grocery pero yun, bihira na nga lang. Kung dati-rati talagang halos lahat ng deliver ko kay grocery kasi maganda din naman kay grocery kasi nga may points. Kaya lang yun, hindi ko naiipon yung points. Samantalang kay Aling Puring hindi ko talaga nagagalaw, hindi ko masasabing magagamit ko sa pag-load. Ayan, kasi nung mga nakaraang buwan, nung June, nakapag grocery ako dyan ng worth 1,000 pesos na sa points lang. Wala akong nilabas na pera. O diba? Ang sarap sa pakiramdam. Kaya, ayan, medyo na-excite tayo ngayon. Kasi yung nakuha kong points dati na worth 1,000, halos inabot yun ng ilang taon. Isang taon mahigit, dalawa yata. Tapos yun, ngayon, wala pang 2 buwan. O simula nung June, nung nag-redeem ako hanggang ngayon, siguro aabot na siya ng 1K. O diba? Hindi pa tumatagal, 2 buwan pa lang is 1K na. Kaya 'di ba nakaka-inspired talaga si Rose Jam, si ST kasi 5 months naka 5K points na siya na naipamili niya na, 'di ba? Malay mo maka 5,000 din tayong points. 'Di ba? Kaya naman, tsaka ang sarap talaga mamili dito kay Pure Gold kasi nga ang liwanag, hindi mainit. Diba? Tapos kompleto, may pang kusina, may pang appliances. Basta, sarap niya mamili. Kaya kung kulang yung pera mo, nakakapanghinayang talaga. Kaya ayan, bumili ako ng mga chichirya kasi nag-order lang naman ako sa ahente ko kapag mga grocery lang kay Pure Gold. Kaya lang ngayon, ako talaga yung sumadya. Tapos ipapadeliver ko na lang kasi mga chichirya nga. Pag mga chichirya talaga dito ako namimili sa Silina, kaya lang nang hinayang ako sa points. Kaya imbis sa Silina ako pumunta, ayan, dumiretso na lang ako kay Pure Gold. Kasi sayang pa yung points. Umabot din sa 4,000 or 5,014 or 5,017 yung aking napamili. Diba, ilang points din yun. Dagdag points din yun. Kasi yung last kong points na hindi pa ako nakakapamili is umabot na siya ng 800 plus. Ngayon is baka kulang-kulang 1,000 points na yun. O diba, nakaka-excite. Ay, ayan. Sana malay nyo, wala pang 1 taon. Umabot din tayo sa 5,000 points. O diba? Kasi kay ST is 5 months lang. Nagkaroon siya ng 5,000 points. Pero hindi naman natin yung mapapantayan kasi si ST is napakalakas ng tindahan niya. Tsaka ang dami-dami niyang mamili. Ako is malit lang naman yung tindahan ko. Tapos kunti-kunti lang naman yung grocery ko. Kaya, ayun, kahit pa paano is, proud ako dun sa points ko ngayon. Diba kasi 2 buwan pa lang, mag-iwa 1K na yung ating points. Diba, ayan, kaya kayo, ayan, mamili na kayo. Okay lang din naman kay grocery. Kaya lang, yun nga, nagagamit ko yung points niya. Diba, minsan, naipang-load ko, or naipang-load, yun. 2 naman yung pang-load sa grocery, yung ilista at saka yung grow coins. Minsan kasi napipindot namin yung grow coins. Kaya, ayun, hindi ko naiipon. Samantalang dito kay Pure Gold, naka-safety talaga siya. Pwede mo siyang i-redeem kahit anong oras, kahit anong araw. Ngayon, nasa kulang-kulang siguro 800 plus na siya, diba? Baka umabot na siya ng 900 points. Ayoko pa siyang i-redeem. Gusto ko yung malaki na, yung tipong mamimili ako na wala akong ilalabas na pera. Tapos yun lang, pick lang ako ng pick lang ako ng pick. Tapos pagdating sa counter, wala tayong lalabas na pera. Diba, bongga? Ayan. Tapos pandagdag na ng puhunan. Pandagdag puhunan na rin yun. O diba, yung asawa ko yung nagbibideo, napakalikot. Kasama ko yung bunso ko. Kaya, yun, pinahatid na lang talaga namin yung grocery kasi nga medyo
'Di ba? Pag mga chichirya talaga kahit magaan is maki-space. Motor lang naman yung dala namin. Ayan guys, siguro i-shortcut ko na to, pabilisin ko na lang para matapos na. Kunting share lang naman na namili tayo ng chichirya kay Pure Gold. Kasi dati lagi ako sa Selena namimili. Kaya lang, yun nga, nang hinayang ako sa points, 5,000 pesos. Ilang points din yung madadagdag. I-share ko sa inyo pag Sa ngayon, ayan, ikot-ikot muna ako sa ating Pure Gold. Bali, bumili ako dyan ng diaper na malalaki, yung 48 pieces yung laman na Happy Pants. Siguro nasa 400 ang isa nun, tapos yung isa naman is nasa 300 plus kasi large at saka double XL. Tapos bumili rin ako ng mga Cloud9, Chocomocho, ayan, tapos mga chichirya na, tapos kunting kape. Yan, medyo mura ang kape sa grocery pero yun nga, minsan napapasarap yung kuha ko kay grocery kay Pure Gold. Kaya kay Pure Gold na lang kasi same din naman basta kikita pa rin naman tayo, hindi pa rin tayo malulugi. Ayan, medyo mataas na yung kopi ko blanca. Hindi ko alam sa grocery kung magkano na. Sa Pure Gold is 122 na siya, 'di ba? Yan guys, keep on watching na lang, nodod na lang kayo. Pagpasensyahan nyo na kung medyo magalaw, malikot yung ating camera. Ayan, nag-enjoy na yung mag-ama sa cart. Ayan, para na silang naglalaro. Ayan, punta na tayo sa counter. Hindi ko alam kung pupunta na ako sa counter niyan kasi or nag-ikot-ikot pa kami. Balik, kinausap ko yung wholesale dyan kasi sabi ko guys magpapahatid ako pagka umaga ng mga grocery na napamili ko ngayon. Pumayag naman, kaya lang kasi kapag na-counter ko na pala agad is wala namang yung ating ahente. Dapat pala is kinuha talaga ng wholesale yung ating grocery na hindi naman nila kinuha sa atin, pinapunta ko sa counter kaya walang points yung ating ahente, di ba? Ayan, pila-pila lang tayo, video habang tayo nakapila para hindi naman tayo mainip kahit paano, di ba? Kompleto ang ating Pure Gold. Bali, Pure Gold di paro pala yan. Ayan. Mababait yung ating mga cashier, mga bagger diyan sa Pure Gold. Kaya lang dun kasi kay Aling Puring na pwesto is ayaw talaga nila magpapabidyo. Kaya ang binibidyo ko na lang is yung mga item na kinukuha ko. At saka konting ikot-ikot sa paligid na nakakatuwa dahil sobrang dami ng tao. Ang daming tao ngayon sa Pure Gold, ang haba ng pila. Kaya gusto sana ng asawa ko is iwan na lang para pa-deliver na lang. Kaya lang sabi ng wholesale is maganda yung kami na yung magpapabox para makita namin. 'Di ba? Kaya ayan, pinila na lang namin, o, 'di ba? Ayan, daming tao ngayon sa Pure Gold. Kasi ang lawak-lawak talaga, daming pwedeng bilhin. Ayan, mga appliances. May mga damit-damit na rin diyan, may pangkusina na rin. O, 'di ba? May mga basta. Sarap mamili. O, 'di ba? Charan. Kaya kung may tindahan kayo, ayan, tapos pupunta kayo sa Pure Gold, magpa-member na kayo kay Aling Puring kasi sayang yung points, sayang na sayang talaga kasi kapag ni-redeem natin is sulit na sulit. Ang target ko talaga is 5,000 points. Tcharan! O, diba? Nakaka-excite. Ilang buwan kaya bago ko makuha yung 5,000 points? Kasi 2 buwan pa lang is meron na tayong 1K. Ayan, kahit pa paano, siguro mga 10 buwan, isang taon. Pero sana wag na mga abutin ganun katagal. Malay nyo, di ba? Kaya lang kasi, marami din kasi ako pinagbibilhan kay grocery, sa Selena, sa bayan, ayan, di ba? Kung saan lang. Pero mas ko talaga, priority ko yung Pure Gold ngayon. Kasi yun nga, is dahil sa points. Kasi bihira naman ako pumunta sa sa pinaka ng grocery sa Pure Gold. Lagi lang ako nagpapadeliver sa aking ahente. Sinachat ko lang yung order ko tapos i-deliver na nila pagka umaga. Kaya lang naman ako pumunta ngayon dahil nga sa chichirya, gusto ko ako yung mamimili ng chichirya para siguradong walang defect.
Diba? Ayan yung ating diaper. Ang lalaki niyan. Yung isa, yung XL is 400 plus. Yung large is 300 plus. Ayan yung ating mga chicheria. More chicheria talaga yung pinamili ko ngayon. Tapos mga chocomocho, mga chocolate. Ayan, o diba yung ating mga burger. Ayan yung ating mga grocery. Ayan. Ayan guys, meron tayong free na isang pansit canton. Galing sa ating, anong tawag doon? Basta meron tayong isang free pansit canton. Yan yung ating papadeliver bukas. Bali yung paper bag na maliit is binitbit na namin yan. Tapos yung mga malalaking box na lang yung iniwan namin. Bali mayroon kami tapos yun lang ang iwan. Ayan na nga. May palabas na. Siyempre, masarap ng mga cake. Okay na po, thank you.